Banal at Mahabaging Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa umanggang ito dahil nandito po kami sa inyong harapan upang makinig ng inyong banal na salita at mag makibahagi po sa banal na fellowship sa pangalan ng Panginoon. Noong nagtungo po kami sa kapahamakan, binulak kami ng Diyos ng salibutang ito at hindi po kami nakakita ng kaluwalatian ng Panginoon. Ngunit tinawagan niyo po kami sa pamamagitan ng liwanak ng katotohanan at iniligtas niyo po kami sa pamamagitan ng dakilang kahabagan at pag-ibig ng Diyos. Patuloy niyo po kami ing ingatan at ginagabayan upang lumakat po kami ayon sa inyong dakilang kalooban sa umagang ito nagpupuri kami sa inyong dakilang pagibig at kahabagan po sa amin samahan nyo. Buksan po natin ang ating Biblia, Juan chapter 9. <coughs> Bagong tipan, Juan chapter 9, verse 1. <coughs> Uh, magmula verse 1 hanggang verse 3, Juan chapter 1, magmula verse 1 hanggang verse 3, babasahin ko po ito sa inyo. Sa kanyang paglalakad, nakita niya ang isang lalaking bulak mula pa sa kanyang pakapanganak. Tinanong siya ng kanyang mga alagat, Rabbi, sino ang nakasala? Ang taong ito o ang kanyang mga magulang? kaya siya ay ipanganak na bulak. Verse 3, sumago si Jesus, <coughs> hindi dahil sa ang taong ito ay nakasala o ang kanyang mga magulang man, kundi upang mahayak sa kanya ang mga gawa ng Diyos. Verse 5 um, po, <coughs> Habang ako ay nasa salibutan, ako ang ilaw ng salibutan. So, so Juan chapter 9, uh, nakikita po natin dito isang napakagandang uh, storya o napakahalagang storya sa Biblia. Yung storya po ito ay tungkol po sa isang bulak. Uh, So na ipinanganak siyang bulak. Bula pa sa kanyang pakapanganak, uh, bulak po siya. So miserable po yung kanyang kondisyon. So bula pa ng uh, ipinanganak, so bulak siya. Uh, mayroon din po ganong cases sa buhay po natin. Mga bula pa mula pa sa ating pakapanganag, panganak uh, may sakit po siya. May sakit sa puso. Tapos, mula pa sa kanyang pakapanganag, uh, hirap yung buhay. Maraming problema. So, di ba iba-iba yung condition sa buhay po natin? So, kayo po, ipinanganak kayong Pilipino. Tama po? May koreano dito? Annyeonghaseyo. Ako po, ng ako, koreano. Ito yung mga pinaka-background natin. So, koreano ako, Pilipino kayo. So, meron din po dito na ipinanganak sa probinsya. Sino dito, taga-probinsya? Probinsya. <laughs> Liban sa MCA, lahat probinsya. <laughs> Kahit matanggenyo ka, probinsya din dito. <clears throat> Meron din pong mga taga uh, Manila. Meron din pong mga tao, oh, nung ipinanganak na siya, yung kanyang magulang ay broken. Meron din pong ganong case. O, oh, Mula nung ipinanganak nung ipinanganak siya, may sakit. May sakit sa puso, may sakit sa uh, 'di ba? Mayroon din mga kapag may sakit po tayo, ano po yung tanong po natin? May family history ba? Kapag may sakit sa puso, ang tanong po natin, may family history? Anong ibig sabihin? Mga magulang ba o mga lola-lola, ganoon ba? Yung family history. Yung sakit po ng mga lolo at lola, yung magulang, ay dumating sa akin. <clears throat> Parang uh, unfair ito, unfair. Unfair. Hindi pantay yung buhay po natin. Iba-iba yung condition <clears throat> sa buhay po natin. Given condition. Given condition. Nung ipinanganak, hindi po ito, choice po natin. Tama po ba? Kayo po ba pumili ng magulang ninyo? <clears throat> Sino dito pumili ng magulang? So wala. Kayo po ba pumili kung saan ako ipanganak sa Pilipin? Kayo po ba pumili? Ay gusto kong ipanganak. Gusto kong maging Pilipino. Wala pong ganong choice. Ako din, hindi ako nag-choice. Hindi ako pumili ng sana maging koreano ako, sana ganito yung magulang ko, sana lalaki ako, sana babay ako. Wala pong ganong choice. <coughs> Kung tayo po ang choice ng buhay po natin, sana ipanganak na maganda. Tama po? Sana ipanganak akong pogi o matangkat. Ganito ang pamilya. Ganitong magulang, sana ipanganang akong matalino. Okay. Pero hindi ganun yung buhay natin. Nung ipinanganak nang tayo sa buhay, yung given condition po sa buhay natin, hindi ayon sa ating kagustuhan. Iba-iba yung given condition. So, tingnan po natin ito, bulak po siya. Bula pa sa kanyang panganak, kapanga, uh, pagkapanganak, bulak na. So, ang tanong po natin, tanong po ng mga alagad, kanyang yun kasalanan yon? Bakit bulak siya na ipanganak? Kanyang yun kasalanan yan? So, minsan, ganun din po yung mga tanong po natin sa buhay. Kapag mahirap po tayo, nahirapan po tayo sa buhay, anong kasalanan ko? Bakit ganito yung buhay ko? So, minsan, ganun din po yung tanong po natin. Ano ang kasalanan ko? Bakit ginito yung buhay ko? Bakit yung mga asawa ko lagi umiinom ng alak? Anong kasalanan ko? Bakit yung mga anak ko ay lagi makulit, pasaway? Anong kasalanan ko? Kaya sa Korea po, sa ibang, meron pong mga religion na yung buhay po natin ngayon, sa buhay dito ay uh, ano daw, yung uh, consequence ng dating buhay. Yun po yung mga, uh, yung pagtuturo ng ibang religion. Lalo sa mga Buddhist, okay? Buddhist yung mga doctrine po nila, yung isang tao, uh, dati, mga hayop. Kapag ma, hindi maganda yung buhay mo dito, yung susunod na buhay mo ay magiging buhay ng baboy. <laughs> Ipapanganak ka sa baboy. Ganun, mga tuloy-tuloy yung uh, buhay ng isang tao. Bakit mahirap ka buhay dito ngayon? Dahil ang buhay mo Dati, okay. mga ano po yung mga dating buhay mo ay hindi maayos. Kaya ganito yung buhay mo ngayon. Yung problema sa buhay po natin, dahil consequence ng buhay nung dati. Parang mata sa mata, ngipin sa ngipin. Hmm? Pag may kasalanan, may parusa. Bakit nahirapan ka ngayon? Dahil sa kasalanan mo o ng ibang tao. Kaya naging ganito yung buhay mo. Ganun din po yung tanong po ng mga alagad. Sa so verse 2, tinanong siya ng kanyang mga alagad, Rabi, sino ang nakasala? Ang taong ito, yung taong ito, bulak o ang kanyang mga magulang. Kaya siya ay ipanganak na bulak. Sa tingin nyo po, ano po yung sagot po ninyo sa tanong ito? Kanyan ang kasalanan? Kasalanan ng bata? Nung sinapoponan pa siya, anong kasalanan niya? Kaya baka yung kasalanan ng magulang, kaya naging ganito yung anak niya. Ganun po yung mga takpo ng maraming isip, maraming tao. Pero verse 3 po, ito po yung sagot po ni Naskuristo. Yes. Hindi dahil sa ang taong ito nakasala o ang kanyang mga magulang na, Kundi upang mahayak sa kanya ang mga gawa ng Diyos. Ito po yung pinaka-purpose. Hindi dahil sa kasalanan ng batang ito o kasalanan ng magulang niya. Wala silang kasalanan. Pero bakit? Miserable yung buhay niya. Ano po yung buhay? Pa, kamusta yung buhay? Verse 8. Kaya't ang mga kapitbahay at ang mga nakakita sa kanya ng una na siya ay pulubi. Ay nagsabi, hindi ba ito nakaupo noon at nagpapalimos? Ano po yung mga trabaw ng itong bulak? Pulubi. Miserable na, napaka-miserable na buhay. Pulubi siya dahil bulak siya. Kapag bulak, pwede magtrabaho? Hindi pwede. Kapag may bulak, baka pinabayaan siya ng magulang. Pinabayaan siya ng mga kapatid. Kaya walang ibang mga magagawa, walang ibang trabaho niya, ano, nag palimos lang, humingi ng tulong, humingi ng pera, pulubi. Kanyinong kasalanan po yun. Bakit naging ganito yung buhay niya? Buhay ng isang pulubi na bulak. So isipin po natin ito sa ating buhay. Alam ko po, lahat po nandito ngayon ay may problema. <clears throat> Tama po? Meron po ba kayong problema o wala? Lagi masaya? Hmm? <laughs> Hindi po, masakit sa ulo. Ano po yung problema po natin? Minsan, hmm? sakit o financial problema o family, okay? family issue o problema sa kaibigan mo. Okay? Baka binubuli ka ng ibang mga classmate mo o sa mga katrabaho mo iba-iba yung isip ng tao. Kaya ang buhay po natin ay hindi ayon sa ating plano. Sana ganito yung buhay ko, pero yung takbo ng buhay mo ay hindi ayon sa inyong plano. Yung ibang tao, hindi agree sila sa inyong plano. Kaya conflict, nag-away. Tapos yung takbo ng sitwasyon, hindi ayon sa ating plano. So, habang nagpa-prepare po, nag -pre, nag po uh, tayo ng summer retreat, limbawa po malap malapin na po yung summer retreat, kaya meron po akong plano, nagplano po ako, ganito, ganito yung preparation. Okay? Meron pong mga time schedule. Mga one month before ito, tapos one week before, hanggang ito tapos. Pero yung takpo ng sitwasyon, ayon ba sa aking plano? Hindi. Meron pong nangyari na hindi ko inaasahan. So, minsan, maulan. Pag maulan po, hindi pwede tuloy-tuloy yung trabaho. Yung ulan po ba, hindi, Uh, nasa ilalim ng kontrol natin. Yung panahon, tapos, minsan may sakit, kaya hindi po mapasok yung mga tao. Okay. May tao, pero minsan, delay yung delivery ng materialis. Kahit may materialis na dumating na, pero walang tao, may sakit. Yung buhay, tagpon ng buhay po natin, hindi ayon sa ating plano. Okay. Kung ganun po, may tanong po tayo. So, bakit ganito yung buhay? Pero yung storya po ng itong black na lalaki ay siyempre siya po yung pinaka-miserable dito. Yung bulak na lalaki po ito ay pinaka-miserable na buhay. Bulak po siya, inborn, inborn blind. Tapos, pulubi siya. Okay. Yung condition po natin, kahit mahirap man tayo, pero yung condition po natin ay much better para kayo sa kanya. So, tingnan po natin mabuti. Ano ang purpose ng buhay? Anong purpose ng Diyos sa ganitong tao? may purpose. Okay? Hinahanap ng tao, kanyo nung kasalanan niyan? Yun po yung hinahanap ng tao. Okay? Kanyo nung kasalanan niyan? Pero anong sabi ni Jesus? May purpose. Okay? Yung mga problema po natin, So, kanyang kasalanan yan. Okay? Ito po yung hinahanap ng tao. Okay? Pero ano ang sabi ni Jesus? My purpose. Ito yung dapat hanapin po natin. Okay? Huwag po tayo mag-focus dito. Yung mga prayer po natin, karamihan po ng mga prayer po natin, sana wala ito. Sana. Sana sa buhay ko maayos. Wala pong problema. Yun ang prayer po ng maraming tao. Kaya kapag may sakit po tayo, ano po yung madalas na prayer po natin? Sana gumaling ako agad. Wala akong pangbilin ng gamot. Nahirapan ako kapang may sakit. Kaya yung prayer po natin, o prayer po ng mara maraming tao, o prayer ng maraming tao, sana walang problema sa buhay ko. Pero anong sinasabi ni Jesus? Yung mga condition po ng itong black, inborn, blind, given yan, given. Given condition. Given. Dalawang talento, isang talento, dalawang talento, limang talento. Iba-iba yung talento na ibinigay ng Diyos sa atin. May matalinong tao o hindi. Meron din hindi. May mayamang tao, meron din dukha. Iba-iba okay? yung situation. Huwag po tayo mag-focus sa itong problema. Kailangan po natin hanapin, ano po? Purpose. Bakit hinahayan ng Diyos sa akin yung problema kong ito? So, hinahayaan ng Diyos itong problema mangyari sa akin, may purpose. Yun ang dapat hanapin po natin. Yun po yung dapat maging prayer po natin. Sana Malaman ko yung purpose mo, Panginoon, kung bakit hinahayal mo itong kondisyon sa buhay ko. Okay. Verse 3. Sumago si Jesus hindi dahil sa ang taong ito nakasala o ang kanyang mga magulang man kundi upang mahayak sa Kanya ang mga gawa ng Diyos. Gawa ng Diyos. Kumikilos ba ang Diyos sa buhay po natin? Hmm? Okay. Yun po yung dapat malaman po natin. Okay. Ang Diyos po ay kumikilos ngayon. Ano po yung pakilos ng Diyos? Ang juice po ba barangay captain para solusyonal po 'yung ating problema? Ang juice po ba 'yung mekaniko na inaayos 'yung mga sirang buhay natin? Ang juice po ba 'yung mga doktor sa ospital? Pinapagaling 'yung ating sakit? Hindi po. Okay. Ang juice po hindi barangay captain o na nagpibigay ng solusyon sa problema po natin. Ang Diyos po ay hindi uh, doktor na nagpapagaling ng ating sakit sa buhay. Meron pong gawa ng Diyos. Gawa. Yun po yung kailangan po natin uh, hanapin at malaman. 'yung bulak na pulubi po inborn blind, ito po 'yung isang simbol. Simbolo po siya ng lahat ng tao. Okay? Bakit nakasulat sa Biblia 'yung studia po itong bulak, inborn blind? Dahil 'yung inborn blind po ito ay lahat ng tao. Spiritually. Physically po siya bulak, physically bulak siya. Pero ito po yung storya po niya, ay ito po yung lesson sa lahat ng tao. Lahat ng tao po ay inborn blind. Lahat ng tao ay inborn blind. Bulak din po tayo nung ipinanganak sa mundong ito. Tayo din po bulak. Yung storya po niya ay storya po natin. Pero siya physically black, physically blind, pero tayo po ay Spiritually blind, inborn blind. Yun po yung Pinaka, point po dito. So, verse chapter eight, uh, John chapter eight, verse three and four. Juan chapter eight, verse three and four. Dinala sa kanya ng mga eskriba at mga pariseo ang isang babaeng na huli sa pangalo niya. Nang kanilang patayuin, patayuin siya sakit na, ay sinabi nila sa kanya, Guru, nahuli ang babaeng ito sa akto ng pangalo niya. Sinabi nila sa, sa kautusan ay ipinakuto sa amin ni Moises na batuhin ang mga ganyan. Ano nga ang inyong masasabi tungkol sa kanya? So, ito po ay pinag-usapan po natin dati. Yung mga isang babaeng nahuli sa akto ng palo niya. Ayon po sa batas sa lumang tipan, sa kautosan ni Moises, ganitong babae ay dapat, ano po mangyari? Batuhin siya, Batain siya, parusahin siya agad. Yun po yung batas. Yung istorya po ng itong babae, bakit nakasulat sa Biblia? Yung Biblia po ba yung story, storybook, storybook para sa mga atin? Para uh, hindi boring sa ating pagbabasa? Hindi po. Lahat po ng mga storya sa Biblia ay kanyang story po yan. My story po yan, my story. Lahat po ng mga storya sa Biblia ay ito po yung storya po natin. Itong babaeng nahuli sa akto ng pangalo niya, ito po ay tayo. Tayo rin po, kagaya ng itong babaeng nahuli sa akto ng pangalo niya, sinner po tayo, sinner. Sinner. Mga lunya po tayo, mga alunya. Dapat sa Diyos, umibig po tayo, pero iniwanan po natin si God, tapos Umiibig po tayo sa salibutan. Yung salibutan po ay ibang lalaki. Dapat sa Diyos po tayo magmahal, pero iniwanan po natin ang Diyos at nagmamahal, lumalapit sa salibutan, sa ibang lalaki. Pangalo niya po yan, pangalo niya. Yung studya po ng itong babae ay studia po natin. Ganon din po, chapter 9 itong black. Lahat po ng mga tao po ay ipinanganak na makasalanan, makasalanan sinner, So, <coughs> sinner ay blind, black. So, tandaan po natin. Lahat po ng mga makasalanan ay inborn sinner po tayo, inborn. So, ipinanganak na makasalanan ay ipinanganak na bulak. Saan bulak? Ito po yung mahalaga. Ipinanganak na bulak. Saan bulak? Sa makalangin na bagay. Sa makamundong bagay, malinaw yung ating mata sa makamundong bagay, malinaw na po yung ating mata. Sa pag-aaral, sa trabaho, sa mga pagpapalaki ng bata, kung anong magandang buhay sa mundong ito, ang linaw po ng ating mata doon. May idea po tayo kung ano ang kailangan gawin, paano magpapalaki ng mga bata, anong school maganda, anong trabaho maganda, anong, da anong buhay ay maganda, may idea po tayo dyan. Ang linaw po ng mata po natin sa makalupang bagay. Saan po tayo bulak? Bakit sabi ng Biblia, bulak tayo? Saan? Sa makalangin na bagay. Sa makalangin na bagay. Kaharian ng Diyos, ang Diyos mismo. Okay? Malabo po tayo. Ang tungkol sa Diyos, tungkol sa kanyang kaharian, tungkol sa kanyang kaluwalatian, Kung anong regalo ibinigay, inihanda ng Diyos para sa akin, anong gusto ng Diyos ibigay sa akin? Anong uri ng blessing ay inihanda ng Diyos sa akin? Spiritual na blessing. Makalangin na blessing. Black sila, bulak. Yung verse 9, ito yung bulak na lalaki ay simbolo ng lahat ng mga sinner. So, kawawa. Naging kawawa yung kanyang buhay. Miserable yung buhay. Tingnan po natin nilang mga talata. Pangalawang Korinto chapter 4. Verse 3. Pangalawang Korinto, chapter 4, verse 3. Ang kah at kahit ang aming ebanghelyo ay natatak, uh, natatalukbongan pa, ito ay may uh, talukbong laman sa mga napapahamak. Sa kalagayan, binulak ng Diyos ng salibutan ito, ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya upang huwag nilang makita ang liwanag ng Ebanghelyo ng kalawalatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. So, verse 4, Binulak ng Diyos ng salibutan, ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya. Ito po yung realidad. Okay? Ito po yung totoong black. Okay. Binulak ng salibutan ito. Binulak ng Diyos ng salibutan. Sino po yan? Binulak ng Diyos ng salibutan ito. Ito po si Satanas. Diablo po siya. Diyos ng salibutan. Binulak po ni Satanas, binulak po ng uh, Sat, uh, Di, Sat, uh, Diablo ang pag-iisip ng mga tao. Binulak, kaya bulak na sila. Ano po yung gamit ni Satanas? Maraming mga sandata, maraming gamit ni Satanas. Cellphone, cellphone ginagamit niya. Dahil sa cellphone, bulak, binubulak ng salibutang ni satanas yung mata ng tao. Okay. Totoo po yan. Sa ating panahon, dahil sa cellphone, maraming tao po ay binubulak ni satanas. Okay. Meron din ibang mga bagay, mga pera, kinagamit po ni Sat si satanas yung pera, yung mga magagandang bagay sa mundong ito, kaya, yung pag-isip nila, dahil binulak po ni Diablo, so, hindi sila nakakakita ng makalangin na bagay. Epeso chapter pumunta po tayo sa Epeso chapter 1 verse 18 po Epeso chapter 1 verse 18 18, verse 18 po. Basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Yamang naliwanagan ang mga mata ng inyong puso upang malaman ninyo kung ang pag-asa sa kanyang pagtawak, kung ano ang mga kayamanan ng kalawlatian ng kanyang pamana sa mga banal. Verse 19. At kung ano ang di masukat na kadakilahan ng kanyang kapangyarihan sa atin na sumasampalataya. Ayon sa paggawa ng kapangyarihan ng kanyang lakas. So, nasaan po yung mata? Ito po yung mata sa itong ulo. Mata ng puso. May, may mata sa puso. Okay. May mata dito. Pero may mata sa puso. Yung mata dito, malinaw na. Okay? Pero yung mata natin sa puso, malinaw rin po. Naliwanagan ang mga mata ng inyong puso upang malaman ninyo kung ano ang pag-asa sa kanyang pagtawak, kung ano ang mga kayamanan ng kalawalatian ng kanyang pamana sa mga banal. Pag-asa, yung kayamanan. So kayamanan po ito ay hindi physical na kayamanan. Ito po yung kayamanan ay spiritual kayamanan. Yung pag-asa sa kanyang paktawak. So pag-asa sa kanyang paktawak, nung tinawagan po tayo ng Diyos, may purpose. So, lahat po ng mga problema sa buhay po natin. Okay? 'Yun po yung ginagamit ng Diyos. Yung sakit sa katawan po natin, may sakit po tayo? Yes. Yung sakit po natin, yung mga problema po natin sa family. Lahat po ng mga madilim na bahagi sa ating buhay. Madilim na bahagi. Ginagamit po ng Diyos ito para para makakita po tayo ng tunay na larawan. Para makilala po natin ang Diyos. So, kung mag-focus po tayo sa pla yung problema. Nahirapan ako sa problema ko. Subok na, lubok na lubo ako sa problema. Dami ng problema sa buhay. Huwag po tayo mag-focus doon sa problema mo. Halimbawa po sa isang mga, di ba yung mga painting, nandiyan po yung mga isang magandang painting. Anong uri ng kulay ginamit? Nakita niyo po? Anong uri ng kulay ginagamit? Iba-ibang kulay, di ba? Kulay brown, kulay red, kulay yellow. Okay. Depende Depende sa isip ng painter. Okay? Kung puro bright color lang, puro yellow lang o white-yellow lang ginagamit niya, ganitong magandang painting, wala. Okay? Sa lahat ng magandang painting, ginagamitin po yung mga dark color. Dark color. Yung madilim. Madilim kul kulay ginagamit. Okay. Para, para mabuo isang magandang mga painting. Okay. Ganun din po sa ating buhay, hindi po puro masaya. Hindi po puro maayos 'yung buhay po natin. Meron pong part na madilim. 'Yung madilim na bahagi sa ating buhay. Iba-iba 'yun, 'di ba? 'Yung madilim na bahagi. Oh, tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. Kaya minsan Uh, sinasabi po natin sa ating prayer, hanggang kailan Panginoon? Hanggang kailan Panginoon? Kailan sasagutin mo yung prayer ko? Yung mga dark part, yung madilim na bahagi sa ating buhay, yung sakit, o yung mga anak, o asawa, o mga financial mga sitwasyon. Ginagamit po ng Diyos para malapit tayo sa Diyos. Para maliwakan po, para maliwanagan, para makilala po natin, para makilala po natin yung mismong painter. Kung sino ang nag-draw sa buhay ko. Kung sino ang kumikilo sa buhay ko. Ginagamit po ng Diyos yung mga tao na nagpapahirap sa akin. Ginagamit po ng Diyos yung mga sitwasyon na nagpapahirap sa akin. Doon po tayo bumababa yung ating puso, doon po tayo humahanap sa Diyos. Alam niyo po? Dapat magpasalamat po tayo sa ating problema. Dahil sa problema mo, nandito ka. Kung wala kang problema sa buhay, wala ka dito. Ay Pastor, kahit wala kong problema nandito ako, tuloy-tuloy ako. Pero pagdating sa problema, pagdating mo sa mga maraming problema, uh, alis ka dito. Mga ano lang, temporary lang. Pero yung tunay na pananampalataya, yung tunay na pagkakilala sa Diyos ay nahahayak doon sa pagturusa. Sa kabila ng bagyo sa buhay, sa kabila ng malakas na hangin sa buhay, isang matibay na pananampalataya ay nandyan pa rin. Malalim yung ugat hindi pa bago-bago depende sa sitwasyon. Yun po yung tunay na pananampalataya. So, tandaan po natin, meron po tayong mata sa puso, hindi lamang mata dito. Pag po yung mata sa puso, yung ating pananampalataya, so, yun po yung tunay, totoong problema po natin. second uh, second ha pangalawang hari chapter 6 sa Lumang tipan Pangalawang hari, chapter 6, Um, 14 Magbula verse 13 po, babasahin ko po, magbula verse 13, at kanyang sinabi, humayo ka at tingnan mo kung saan siya naroroon upang ako ay makapagsugo at dakip siya. At sinabi sa kanya, naroon siya sa Tutang. So hinahanap ng yung hari, hari ng uh, yung Syria, si... Uh, si, hinahanap siya si Eliseo. Eliseo po ay isang uh, propeta ng Diyos. Isang propeta ng Diyos, si Eliseo. Hinahanap siya ng hari ng Asilia para, ano po, dakip, para dakpin. Okay. Verse 14, Kaya siya ay doon ng mga kabayo, mga karuwahe at isang malaking hukpo ay dumating ng gabi at pinaligiran ang lunsot. Verse 15, Kinaubagahan ng ang lingkot ng tao ng Diyos ay bumangon, maaga at lumabas. Isang hukpo na may mga kabayo at mga karuwahe ang napakaligit sa bayan. At sinabi ng kanyang lingkot, Kahabag-habag tayo, Panginoon ko, paano ang ating gagawin? Verse 16, uh, siya ay sumagot, huwag kang matakot sapakat ang mga kasama natin ay higit kaysa mga kasama nila. Verse 17 po, basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Siya ay nalalangin, na, nagsabi, idadadalangin ko sa iyo, Panginoon, na buksan mo ang kanyang mga mata upang siya ay makakita. At binuksan ng Panginoon ang mga mata ng binata, As siya ay nakakita ang bundok nang ay puno ng mga kabayo at ng mga karawahin ng apoy sa palibot ni Eliseo. Si Eliseo tao ng Diyos. Tao ng Diyos, Eliseo. So, katulad po natin, yung mga anak ng Diyos ay tao din ng Diyos. Ang Diyos po ay gumagabay sa atin, tumutulong siya sa atin. Hindi po tayo pinababayan ng Diyos. Tao din po tayo ng Diyos. Hmm? Anak, tayo ng Diyos. Hindi tayo pinababayan ng Diyos. Si Eliseo po, meron po siyang isang lingkot na kabataan. Bata pa siya. Okay? Lingkot siya. <coughs> Nung umaga, kinaumagahan, nung ang lingkod ng tao ng Diyos ay bumangon, maaga ay lumabas. Ano po yung nakita ng batang ito? Yung kabayo, yung mga karuwahe ay nakapaligid sa bayan. Yung, yung bayan, ito tutan, ay pinaligiran ng kabayo, karuwahe ng hari ng Assyria. Syria. Marami isang hukpo. Kaya doon po, yung batang ito ay takot na takot. Patay. Patay. Okay. Kaya sabi po niya sa kanyang uh, kaya kay Eliseo, kahabag-habag tayo, Panginoon ko. Kahabag-habag tayo, Panginoon ko. Paano ang ating gagawin? Hindi ba ganito yung sinasabi po natin sa harap ng mga problema? Anong gagawin ko? Patay. Anong gagawin ko? Kahabag-habag ako. Kawawa naman ako. Ganito yung buhay ko. Parang pinabayaan ako ng Diyos. Yung paligid ko ay puro kaaway. Kaaway ay nakapaligid sa akin. Kaaway. Kaaway sa buhay. Ano po yung kaaway natin sa buhay? Marami, di ba? Maraming kaaway natin sa buhay. Yung sinabi ko sa inyo, mga financial problema, yung ka, mga sakit sa katawan. dami pa, kaaway sa buhay. Pag nakita po natin, ganung mga kaaway sa buhay natin, kaabag-habag ako, Panginoon. Anong gagawin ko? Takot, natakot na takot po tayo sa mga maraming kaaway. Pero si Eliseo, ano po yung sinabi niya sa kanyang prayer? Si Eliseo. Natakot pa si Eliseo? Nanakot, natakot po ba si Eliseo? Hindi po. Hindi po siya natakot. Bakit? Anong difference? Anong difference ng itong dalawang tao? Yung, ling, yung kabataan, yung binatang lingkot, takot na takot. Same situation. Same situation po, pero yung binatang lingkot po ito ay takot na takot, parang umiiyak po siya, patay tayo, anong gagawin? Pero si Eliseo ay hindi siya takot. The same situation. Ano po yung nakikita ni S. Eliseo? Ano po ang nakikita ng binatang ito? Sa same situation, bakit ganito yung mga difference, yung reaction? Sabi ni Eliseo, idinadalangin ko sa iyo, Panginoon, na buksan mo ang kanyang mga mata. Bulak siya, bulak. Nakakakita siya, pero bulak siya. Sana buksan mo yung kanyang mga mata upang makakita. Ito po yung prayer po ni Eliseo. Buksan mo, Panginoon, yung kanyang mga mata. Hindi niya nakikita yung mga makalangin na bagay. Puro makalupang bagay lang. Nakikita niya. Ang nakikita niya sa buhay, puro ano lang po, Makalupang bagay lang nakikita niya, kaya doon siya umiiyak, doon siya tumatawa, doon siya masaya, doon siya malungkot sa mga makalupang bagay lang. Sana buksan mo yung kanyang mga mata upang makakita po siya na makalangin na bagay. Sana umiyak tayo sa makalangin na bagay, masaya tayo sa makalangin na bagay. Hindi na makalupang bagay. Sana buksan mo yung kanyang mga mata. pang maayos yung sitwasyon sa buhay dati, doon po tayo masaya. Pag walang problema sa buhay, maayos yung pag-aara, yung trabaho, yung takpo ng business. Pag walang problema, malakas yung katawan, doon po tayo masaya dati. Pero hindi po ngayon. Yung mata ng isang krisyano, mata po ng isang krisyano, ay ah, hindi na tumitingin o nagpo-focus sa mga makalupang bagay. Yung ating mata ay saan po tumitingin? Sa makalangin na bagay. Kaya kapag maayos yung ating pamumuhay ng Krisyano, yung ating pananampalataya, pakakilala sa Diyos, doon po tayo masaya. Kahit marami pa, nandyan pa rin yung problema, nanjan pa rin yung problema, yung takpo ng buhay ay parang alon. Minsan magandang panahon, minsan bagyo. Hindi po natin makontrol yung problema sa buhay. Ang nangyari sa ibang tao, nangyari po sa akin. Hindi po pwede maiwa, hindi po tayo magiging exempted sa mga problema. Nandyan pa rin. Pero, hindi katulad po nung dati. Yung mata ko ay nakafocus sa langit. malaking difference. Kapag hindi maayos yung Christian life ko, kung hindi maayos yung paunan ng palataya o takpo ng ating Christian life ko, doon po tayo umiiyak. Kapag niligtas na po yung mahal na buhay, mahal sa buhay, doon po tayo masaya. Pag nakita po natin, nakikita po natin yung mga kaluluwa nila na hindi paligtas. Lalo po yung mga masa, mga mahal sa buhay, doon po tayo umiyak. Bagong mata. Okay. Bagong mata. Okay. Kaya sabi ni Eliseo, Panginoon, buksan mo yung kanyang mga mata para makakita siya ng mga bagay na nakikita ko. Ang nakikita ko ay hindi nakikita niya. Kaya takot na takot siya. Sana buksan yung kanyang mata. So, binuksan ng Panginoon ang mga mata ng binata at siya ay nakakita na. Nakakita na. Ano po ang nakita? Ano po yung nakita ng binata? Ang bundok ay puno ng mga kabayo, ng mga karuwahe ng angel. Diba dati yung kaaway lang nakikita? Pero ngayon, nakikita po niya yung kabayo, yung uh, kabayo at karuwahe ng apoy. Saan galing po ito? Galing sa Diyos eto po yung hukpo ng Diyos. Ay doon po sa likot ng mga kaaway. Noong nakita po ning, ng pinata, ang hukpo, karuahe, kabayo ng apoy, takot pa rin o hindi na? Sa tingin nyo, takot pa rin o hindi na? Hindi na, hindi na po, hindi na. Hindi na po siya umiiyak sa mga problema. Anong nangyari? Kanina, takot na takot. Pero ngayon, nung nakita po niya, yung hukpo ng apoy, yung kabayo, yung army ng Diyos, so, hindi na siya, wala nang takot. Ah, ganun pala, ganun pala yung setup ng Diyos. Hindi ako pinababayaan ng Diyos. Doon po sa likot ng kaaway. Doon po sa likot ng sitwasyon. Doon po sa likot ng problema po sa buhay. Sino po yung nandyan po? Ang Diyos po ay kumikilos pa din. Nandyan pa din si God. Di ba pag madilim yung ulap, makapal po yung ulap, Madilim. Madilim. Pero doon sa kabila ng ulap, may araw pa o wala na? May araw pa. Hindi lang nakikita sa mata. Pero doon sa kabila ng ulap, nandyan pa rin ang araw. Okay. Wag po tayo tuming mag-focus lang sa mga ulap. Habang tumataas po tayo, so, makikita po natin yung shining, shining sun nanjan pa rin si God. Verse um, 18 po, Nang ang mga taga-Syria ay dumating laban sa kanya, nanalangin si Eliseo na sa Panginoon na nagsabi, idinadalangin ko sa iyo na bulagin mo ang mga taong ito at kanyang binulak sila ayon sa salita ni Eliseo. Okay. Kaya yung kanina po uh, pangalawang Korinto, 'di ba? Second uh, chapter 4 verse 3, binulak ng Diyos ng salibutan ang mga pag-iisip ng mga hindi nananampalataya. So ito po yung ginagawa po ni Satanas. Nung nakasala po si Adan, di ba nung nakasala po si Adan, ano po yung nangyari doon, sa tag, doon kay Adan? Di ba nung kumain po sila ng pinagpabawa ng purotas, nabuksan daw yung kanyang mata, sabi ni Satanas mabubuksan ang inyong mga mata at ikaw ay magiging kagaya ng Diyos. Yun po yung mga tokso ni Satanas. Mabubuksan yung mga mata. Kaya mula noong araw na nakasala si Adan sa kasi Eva, ganito po yung nangyari. Yung spiritual na mata po natin ay naging bulak. Pero yung ating uh, physical na mata ay lalong malinaw sa mga makamundong bagay. Pero yung ating spiritual na mata, mata ng pananampalataya ay naging bulak na. Hanggang ngayon. So, sa pamamagitan ng studiya sa uh, Juan chapter 9, isang lalaking na bulak na ipinanganak ay ito po yung studiya po ng lahat ng mga tao. Pero uh, Balik po tayo sa Juan chapter 9. Verse 6. Verse 5, 5, habang ako ay nasa salibutan, ako ang ilaw ng salibutan. Nang masabi niya ang mga bagay na ito, siya ay dumuro, dumura sa lupa at gumawa ng putik mula sa dura at pinahira, uh, pinahiran ng putik ang mga mata ng lalaki. Sinabi sa kanya, humayo ka, maghugas ka sa imbaka ng tubig sa siloam na ang kahulugan ay sinugo. Humayo nga siya, at naghugas at bumalik na nakakakita. Ito po yung ginawa ng Diyos. So, dumura sa lupa. dumura sa lupa, tapos gumawa ng putik mula sa dura. Bakit ganito yung paraan? Madumi, parang madumi, di ba? Madumi, dura. Ginagawa ng putik na halo, mga yung block, tapos, uh, uh, pinahiran, pinahiran ng putik ang mga mata ng lalaki. Tapos, magukas ka sa imbakan ng tubig, si Loam. Magukas. ano, next time po, ipapag-usapan po natin detalye, anong meaning sa itong proseso? Mga dura, mga puti, ganito. Pero, uh, anyway, so, Nakakakita po siya. Nabuksan na. Nabuksan na yung mga mata. Ito po yung uh, simbolo ng ating salvation. Nung ligtas po tayo, nung ligtas po tayo, sabi natin, naliwanagan na ako. Naliwanagan na. Dati black. Okay. Dati blind. Pero ngayon, nakakakita. Kaya ano po yung lyrics doon sa Amazing Grace? Hmm? Amazing Grace, how sweet the sound that saved the rich like me. Okay. I was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see. I was blind dati. Blind saan? Blind sa mga sa Diyos sa makalangin na bagay. Bulag ako. I was blind. Hindi ko alam anong meaning ng buhay. Ano ang purpose sa buhay? Wala akong idea dyan dati. Ano lang nakikita ko yung mga problema ko, mga situation ko, bakit ganito. Pero now I see kung saan ako galing, kung gaano kamahal ako ng Diyos, anong ginawa ng Diyos para sa akin, ano ang purpose ng buhay ko, gaano kahalaga yung spirito ko, mahalaga pala ako sa harap ng Diyos. Ano, self, uh, magpapahalaga, pagpapahalaga ng sarili. mahalaga pala ako sa harap ng Iba ito sa kayabangan. Iba ito sa yabang. Magpapahalaga Magpapahal, ng sarili. Sana, huwag po natin makalimutan kung gaano kamahal kayo ng Diyos. Mahalaga tayo sa harap ng Diyos kaya so binayaran po niya yung kanyang sariling buhay binili po tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang dugo kaya i was blind but now i see i see nakakakita na ako ito po yung nangyari sa itong binata ito po yung lahat po ito yung istorya po niya ay simbolo po ito totoong nangyari po pero may lesson yun po yung mahalaga lesson. Hindi po yung physical healing. Hanggang ngayon po, hinahanap po ng maraming tao yung physical na healing. Healing power. So, namimiss po nila yung pinaka-point. Yung lahat po ng mga healing story sa Biblia ay may lesson, may spiritual meaning para sa para sa uh, kaligtasan patungkol sa nangyari sa ating spirito. Okay. Kaya, bula nung, nung uh, gumaling po siya, yung storya po niya ay naging malaking issue sa mga komunidad nila. Naging malaking issue. Ah, kilala ko siya. Dating bulak siya bakit naging isyo po ito? Verse uh, 13. 13 po, dinala nila sa mga pariseo ang lalaki na dating bulak. Noon ay araw ng sabat na gumawa ng putik si Jesus. Binuksan ang kanyang mga mata. Bakit naging issue po ito? Dahil, ito po yung araw ng Sabat. Sa araw ng Sabat, dapat pahinga. Yun po yung mga tradisyon po nila, tradisyon. Okay? Sabat. Yung Sabat po ay meaning ng pahinga po, pahinga. Yun po yung meaning ng Sabat. Kaya sa uh, lumang tipan, so Friday, Magmula sa paglubok uh, ng Friday hanggang Sabado. Paglubok ng Sabado, ito po yung isang araw ng Sabat. Kaya bawal trabaho. Ito po yung tradisyon po ng mga Hodyo. Bawal trabaho. Kaya sabi nila, si Jesus ay gumawa ng putik. Trabaho yan, trabaho. Lumabag siya sa batas ni Moises. Kaya naging issue po ito. Nakakatawa. Dinala po nila yung taong ito, lalaki, dating bulak sa mga pariseo, dahil yung pariseo po, sila po yung mga taga, uh, ano host, mga leader sila sa mga hudyo. Verse 16 po. Kaya sinabi ng ilang sa mga pariseo, ang taong ito hindi mula sa Diyos, sapakat hindi siya uh, nanging, nangingilin ng sabat. Okay. Lumabak siya sa batas. Kaya tinawagan nila yung mga magulang ng bulak. So, ito ba yung anak mo? Huh? Bakit ipaliwanag mo kung anong nangyari sa kanya? Parang yung mga pariseo ay hukom. Kaya naging mga issue po ito sa mga komunidad ng uh, Israelita dito, Hujo. Kaya tinawagan din po nila yung mga lalaki, dating bulak. Verse 22. Ang mga bagay na ito ay sinabi ng kanyang mga magulang sapaka natakot sila sa mga Hujo. Sapagat pinaka isahan na ng mga Hudyo na kung ang sino man ay magpahayak na si Jesus ang Kristo, ay palalayasin mula sa sinagoga. Hanggang sa araw na ito, hanggang sa itong panahon, pina ano po yung pinagbabawal po nila? Si Jesus po ay hin uh, hindi nila tinatanggap si Jesus hindi sila naniniwala kay Jesus. Kaya, kung sino man magpahayak na si Jesus ang Kristo, ay palalayasin mula sa sinagoga. Ibig sabihin, mula sa barangay, palalayasin siya. Mula sa komunidad nila. Kaya doon po, natatakot po yung magulang ng pinatang ito. Natakot. Kaya, ang sabi po ng magulang, Tanungin mo, tanungin mo yung anak ko ito, malaki na siya. Kaya pwede, kaya niyang ipaliwanak. Dahil takot. Yung magulang mismo takot sa mga hudyo, baka palalayasin nila kami. Kawawa kami kapag pinalayas nila. So, verse 23, kaya sinabi ng kanyang mga magulang, siya ay may sapat na gulang na, tanungin ninyo sila. Da dahil dito, tinawag nila muli ang taong dating bulak. Sinabi sa kanya, luwalhatiin mo ang Diyos, nalalaman namin na makasalanan ang taong ito. Sabi po ng mga pariseo, oh, si Jesus, makasalanan siya. Hindi siya galing sa Diyos dahil lumabak siya sa batas ng kautosan kautusan ng lumang tipan. Pero yung bulak na binata ito, dating bulak, hindi niya nakita, hindi niya hindi pa niya kilala kung sino si Jesus. Hindi pa niya kilala kung sino si Jesus. Kaya ganito po yung sinabi niya, verse 25. Ito, basahin po natin ng sabay-sabay. Verse 25, 3, 2, 1. So, mago siya. Kung siya ay makasalanan, ay hindi ko alam. Isang bagay ang nalalaman ko, bagamat ako ay dating bulak, ngayon, ito po yung testimony okay. ng isang krisyano. Ito po yung testimony ng isang taong ligtas. I was blind dati. Bulag ako dati. Pero ngayon, nakakakita na ako. Ako'y dating bulag. Pero ngayon, nakakakita na ako. So, hindi po niya tinanggi ang nangyari sa kanya. Ito po yung change. Hindi po yung mga konting correction. Malaking change po ito. Dating bu buhay ng isang bulak. Buhay ng isang taong nakakakita. Malapit po ba itong dalawang buhay? Hindi po. Buhay ng isang bulak, ay kawawa talaga, kawawa, miserable. Hindi siya nakakita. Walang, ay, madilim, madilim. Binulak siya ng salibutan ito. Diyos ng salibutan, binulak siya. Kaya walang idea tungkol sa makalangin na bagay. Kaya ang kanyang mga focus sa buhay ay puro makalupang bagay lamang. Yun po yung buhay ng isang bulak. Pero ngayon, I see. Kung sino ako, kung ano ang dapat ko, sa uh, kung gaano kahalaga yung buhay ko. Kung ano ang mangyari pagkatapos ng kamatayan? Now I see yung buhay ko sa mundong ito ay temporary lamang. Isang buhay sa tolda lamang. Pagkalipas ng buhay ko, pagkatapos ng buhay ko sa mundong ito, papasok ako sa buhay na walang hanggan. Meron, meron na akong pag-asa, meron na akong pag-asa na makakapasok sa langit. Now I see. Ang trabaho ko mang mula ngayon, yung mga naliligaw na kaluluwa sa paligid ko, yung mga mahal ko sa buhay. Evangelize. Now I see, malinaw, kung ano ang mangyari sa kanila kung hindi sila ligtas, mapapahamak sila sa imperyo. Now I see. Dati, akala ko hanggang sa sementeryo lang yung buhay ng isang tao. Pag namatay na, tapos na, wala na. Ganun lang yung isip ko sa buhay. Pero ngayon, I see. Pagkatapos, pagkatapos ng kamatayan, may paghuhukom pa. May dalawang buhay na walang hanggan sa langit o sa impierno now i see ano ang dapat kong ano ang gagawin ko alam ko na kung ano ang dapat kong gawin now i see ito po yung testimony niya wala siyang takot takot pa siya sa mga hodyo hindi siya takot yung magulang niya takot pa rin takot sila sa mga Pariseo, pero yung binatang ito ay eh, matapang na siya sa kanyang testimony. Now I see. Yung mga kapatira, meron din po papatay. Meron meron din po tayong ganitong testimony. Tama po? Nagsisimba-simba lang tayo? Sunday Christian po ba tayo? Hindi po. Yung mga ganitong, <coughs> yung Lord's Day Fellowship, ito po yung mga charging time, lang charging. Charging. Dahil, mga Lord's Day Sermon, Wednesday Sermon, lahat ng mga fellowship po natin ay charging time. Charging. Pero yung Christian life natin ay seven days a week. Every day. Yung ating identity, Christian ako. Saka kapag malinaw na po yung, yung ating identity, doon po malalaman po natin kung ano ang dapat kong gawin, kung ano ang hindi dapat gawin. Christian ako. Anak ako ng Diyos. Tao ako ng Diyos. Now I see. Hindi na pwede suma, sumama sa mga ginagawa ng dating barkata. Hindi na pwede sumali sa mga ginagawa po nila unbelievers. Yung kanilang focus ay malayo. Naka, ano lang po sila sa mga makalupang bagay. Doon po sila masaya, doon po sila umiiyak, doon po sila masaya sa mga makalupang bagay. Pero ako, yung tayo, hindi na. So yung taong ito ay pinalayas. Pinalayas ng mga Hudyo, verse 35. Na balitaan ni Jesus na siya ay pinalayas nila at nang kanyang makita siya, sinabi niya, "Sumasampalataya ka ba sa anak ng Diyos?" Sumagot siya, "Sino ba siya, guro, upang ako ay sumampalataya sa kanya?" Sinabi sa kanya ni Jesus, Siya ay nakita mo na. Siya ang nakikipag-usap sa iyo. Sinabi niya, Panginoon, sumasampalataya ako. Siya ay sumama sa kanya. Sumama kay Jesus. Pinalayas. Saan po siya pinalayas? Pinalayas po siya sa mga dating grupo. Pinalayas. Kasi iba na, iba na yung isip. Iba na yung pananaw sa buhay. Ito po yung pag-uusik. Kapag isang tao pa iligtas na, ganito po yung nangyayari. agad, ano, so, encounter, humaharap sa mga dumadaan sa pag-uusik ng pamilya ko. Kasi yung pamilya ko, hindi nila naintindihan kung anong nangyayari sa akin. Yung asawa ko, hindi niya naintindihan. Yung magulang ko, yung anak ko, hindi nila naintindihan kung ano ang nangyari. Dati akong bulak pero icy ngayon. Pero bulak pa rin po sila. Bulak pa rin po sila. Paano po nila naintindihan isang yung tao na nakakakita na? Pwede ba paliwanak sa mga bulak kung anong kulay ng green, kulay ng blue, kulay ng yellow? Pwede ba ipaliwanak sa mga bulak? Hindi nila naintindihan kung anong kulay ng magandang kulay. Kahit, kaya, kahit inuusik po kayo ng mga unbelievers, so isipin po natin, normal lang yan, normal. Dahil bulak pa din sila. Bulak pa din. Tuloy-tuloy po tayo. Tapos, kailangan sumama tayo kay Jesus kay Jesus. Ito po yung fellowship po natin. Sumama sa fellowship ng mga uh, ligtas na Krisyano. I see. Kaya meron tayong mga kanitong testimony tapos bilang isang Krisyano, yung ating mga experience ay malalapit. Yung pag-uusik, yung mga pagturusa, yung mga tukso ng salibutan, nandyan pa rin yung mga struggle, yung pakikipag-away sa salibutan, pakikipag-away sa laman, pakikipag-away sa mga diablo, yung ating testimony, naintindihan naman natin. Naintindihan. The same spirit. Kaya nag-umpisa na, na po yung kanyang mga fellowship, Christian life kasama po si Jesus Kristo. Verse 39. 39 hanggang 41, ito po yung pinaka conclusion. Okay? Yung storya po ng itong lalaki ay para sa itong tatlong verse. Okay? Ito po yung pinaka conclusion. Sinabi ni Jesus, Pamarito ako sa salibutan ito para sa paghatol, upang ang mga hindi nakakakita ay makakita, at upang ang mga nakakakita ay maging mga bulak. Verse 40, ang ilan sa mga pariseo na kasama niya ay nakarinig ng mga bagay na ito, sinabi sa kanya, kami ba naman ay mga bulak din? Verse 41, Basahin po natin, 3, 2, 1. Sinabi ni Jesus sa kanya, kung kayo ay mga bulak, hindi kayo makakaroon ng kasalanan. Subalit, ngayon sinasabi ninyo, kami ay nakakakita. Nananatili ang inyong kasalanan. Nalilito ba yung meaning? <laughs> Ito po yung spiritual meaning. Spiritually black. Bulak sila. Pero anong sabi nila? Hindi kami bulak. Nakakakita kami. Kaya sabi ni Jesus, sige, bulak pa din. Pero yung mga taong umaamin, na bulak ako. Yung mga taong umaamin na bulak ako, hindi ako nakakakita, sila po yung tinutulungan po ng Diyos para mabuksan yung kanilang mata. Pero yung mga taong ayaw umamin, katulad po ng badiseong ito, kami ba naman? Kami ba naman may bulak din? Nakakakita kami. Hindi kami bulak. Kung gano'n, sabi ni Jesus, gagawin silang bulak. O bulak patuloy, mananatili pa din silang bulak. So, ibig sabihin, yung studya po ng itong binatang lalaki ay may spiritual na meaning. Lahat po tayo ay dating black, dating blind. Pero ngayon, ano po? I see. I see. Ah, uh, chapter 119 verse 18 po Awe chapter 119 verse 18 po So, pasayin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. So, buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang kahanga-hangang mga bagay sa kautosan mo. Sana ganito po yung ating prayer. Okay? Para makakita po tayo ng mas malinaw. Para makakita po tayo ng mas malinaw. Ng ano po? Yung magagandang bagay sa mundo? Hindi po. Kagandahan sa lupa. Kung gaano kahalaga yung isang kaluluwa. Okay. Kaya darating, malapit na po yung summer retreat po natin. Kaya sana mabuksan po yung ating mga mata para makakita po tayo kung gaano kahalaga yung isang kaluluwa. Kung gaano kahalaga yung isang kaluluwa. Kaya dalhin po natin sila sa Samaritani. Para makak para sana mabuksan din po yung ating mga mata para makita kung gaano kahalaga po yung mga sakripisyo, ta, sekripisyo po natin para sa gawain ng Diyos. Yung isang patak ng pawis. Isang patak ng pawis po natin para sa gawain ng Diyos. Okay. Ay napakalaking kantimpala ay maghihintay ito yung isang patak ng luha po natin para sa para sa mahal po natin para sa mga para sa naliligaw na kaluluwa napakalaking gantimpala sa langit sana mabuksan din po yung ating mata upang makita so let's pray manalangin po Salamat po Panginoon sa inyong uh, mensahe sa araw na ito. Nawa mabuksan din po yung aming mga mata upang makakita po kami ng kayamanan ng kalawalatian mo at kadakilaan ng kapangyarihan mo. Kung ano ang pag-asa ng inyong pagtawag po sa amin. kagaya po ng uh, panalangin ni Eliseo, nawa makakita po kami ng pag-iingat ng Panginoon sa buhay po namin. Sa lahat ng mga problema at pagsubok, pagturusa na nangyari sa aming buhay, naniniwala po kami na may purpose ng Panginoon, may layunin ng Panginoon. Sa itong darating na summer retreat na kaganapin po namin sa inyong pangalan na wa ang inyong maluwalhating kalooban ay matupad. Na maraming naliligaw na kaluluwa ay maligtas at manumbalik sa inyo. Gamitin niyo po ninyo, gamitin po ninyo ang bawat isa sa amin po dito upang lumago rin po kami sa aming pananampalataya at pagkakilala sa inyo. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. 아멘.